it's me, Papa Ant, Mama B, and Nanay Riz. For today's vlog, kami po ay susubok ng buwis buhay. Ngayon mga kabsat, tayo ay mangunguha ng beehive. Konting trivia po mga kakabsat, ang baknotan lang yun ay kilala po sa The Rock Festival. At kakabsat, first time namin ito nagagawin kakabsat. Pero hindi po kami profesional kakabsat naggagawa sa ganitong pangunguha ng beehive. Kaya mas mainam po ang mga kabsat na kayo po ay magsama ng mga may karanasan na po sa pangunguha ng honey bee. So mga kabsat, nagbabalik po ang aming special guest na si Daddy Cole! Hello po, I am Daddy Cole! So ano pa ang inaantay natin? Palit! Gagamitin namin, susunugin po natin ito, tapos itatapat po natin dun sa may honey para sila po ay ano tawag dun? Aalis para makuha po natin yung honey.
Iya, ako mo. Ano lang din? Hindi pa pasok. Bunong kailangan? Ano? Yung kapalit yung palipan. Ganun ko lang sa inyo lang. Kulit kapalit. Hindi ba yung magpitipan? Ay, ano malapit? Ada bunong kutik kan? Ayam? Ah. Oke, mungkin kemana dia nang ulang. Oi. Oh, oke kok kayak begini. Oke. Goreng. Ah, macam mau nih. Ay, kita unyot nih. Urahan na. Ganun mga tamulik. Oke nih, jadi bunong gamay. Ikan tong nih. Oke. Main. Bukan lagi. Ayo guys. Alhamdulillah. Oke, kamera. Alaman. Santai. Aduh. Oh, ito po kakabsat. Oh, ito po. Manamis. Tamis po kakabsat. Dami. Ang kagong matapuan. Ayun ang kayo nagkuakwak. Sige. Bawang. Kabsat, ito na po yung nakuha namin kanina sa bundok. Wow, laki-laki yung kabsat. Mga kabsat. Laki niya. May fresh ito. Wow. Sarap. Matitikman na namin kakabsat ang pure na honey kakabsat. May fresh pa doon kakabsat. Andun pa yung mga anak ko. Si honey mama. Siyempre, hindi kompleto ang kabsat kung hindi namin titikman to. Kahit na natikman ko na kanina, siyempre nakakakuha ko ang kabsat. Medyo, alam niyo na, nakaka-addict yung taste. Oh, sige nga kabsat. Sarap. Sarap yan. Tamis na pa. Pure. Masarap. Sarap. Hindi mo. Sus. Sus. Sarap. Kung makikita nyo mga kabsat, ito po yung mga baby, mga kabsat, yan po. Tamis. Mga kabsat, yan po nagtatapos ang aming vlog for today. Sana nagustuhan nyo ang aming videos. Don't forget to subscribe our YouTube channel, Agkakabsat TV, at ganoon din sa aming Facebook page account, Agkakabsat TV, at ganoon din sa aming TikTok account, CocoJan06. That's right. Share And subscribe and hit the notification bell below para always updated sa aming bagong video. Bye-bye!